Mila, 3 barbecue, 1 balat, saka 2 tokong. Okay po, Kuya Lindon. Mila, may naisip ka na ba kung saan ka magtatrabaho pagka-graduate mo? Wala pa nga po, Kuya eh. Kasi itong si Nikki, ipapasok ko sa department namin. Malaki ang sahod namin. Ang sabi ko sa kanya, wala namang pera dun sa kurso nyo. O, di ba tama ako? Ay, hindi ko po masasagot yan, Kuya Lindon. Kasi wala pa naman po ako doon. Ikaw, tingin mo ba makakapasok ka agad dyan sa network? Hindi ganun kadali yun, no? Kung doon siya sa trabaho ko, naku, madali na, malapit pa. Mas makakaipon pa siya. Ikaw, Mila, panigurado, magiging call center agent ka. O kaya, VA. Hindi mo matutupad yung trabaho na gusto mo. Ano nga bang gusto mo? Photographer po and videographer. Nako, good luck. Sinabihan ko na yung si Nikki tungkol dyan. Ito na nga po, Kuya, yung order mo. Luto na, oh. Salamat. Bakit naman ganun magsalita yun? Para namang alam na niya yung mangyayari sa future. Kaya nga, Ate Hana eh. Ang tabil ng bibig. Muntik ko na nga lagyan ng pamurga yung sausawan niya kanina. Dapat ka nilagyan mo ng tumahimik. Hindi ka pa nga gumagraduate, ang nega na agad. Ayan kasi ang hirap na kapag may kaparehas kang course na kakilala, imposibleng hindi kayo ipagkumpara sa isa't isa. Yun nga lang, ako yung dehado dito. Sus! May kanya-kanya tayong tadhana, no? At lahat tayo ay magtatagumpay. Kanya-kanyang timing lang yan. Saka yung sinasabi niya na magiging call center agent ka daw? Ano naman? Walang masama doon. At ang hirap kayo makapasok sa call center. Baka unang sabak pa lang sa interview. Bagsak na siya. Alam ko na kung kanino nagmana ng sama ng ugali yung kaklase kong si Nikki. Abay, sa kuya niya. Ganun din yun sa akin, Ate Hana. Nako, kung lait-laitin yung mga projects ko, parang professional photographer na. Basta ikaw, huwag kang tutulad sa mga ganyan. Kasi yung mga taong mapanghusga at mapangmaliit sa kapwa, yan yung mga walang nahihita. Correct! Kaya ikaw, maging mapagkumbaba ka lang. Oh, Mila, ikaw pala yan. Hello, Kuya. Kamusta po? Eto, grabe yung kumpanya namin. May 13th at 14th month pay pa. Excited na talaga akong makagraduate tong si Nikki para makasama ko na siya dito sa trabaho. Ang dami kayang perks sa opisina namin. Ayos, di ba? Oh, kailan nga kayo gagraduate? Baka July pa po, Kuya. Ayan! Malapit-lapit ka na rin maging tambay. Sa bagay, malakas naman ang ihawan ni Hana. Pwede ka pa rin doon mag-ihaw-ihaw. Wala naman pong masama sa pagtitinda ng inihaw. Wala naman akong problema doon, Kuya Lindon, kung sakaling hindi ka agad ako magkaroon ng trabaho. At kailangan ko munang tumulong sa negosyo ni ate, no? Kaya ayos lang yun. Kaso, graduate ka tapos nag-iihaw ka lang. Hindi naman na yun mahalaga sa ngayon, Kuya. Kahit ano man ang maging trabaho ko, ang importante ay yung may mailalaman kami sa sikmura. Hindi ba? Ang problema nga doon, Mila, sayang yung pinag-aralan mo. Di sana, hindi ka na lang din nag-college kung ganun. Kung yun ang sitwasyon, hindi siguro ako dapat maging mapili. Wala naman yun sa kung ano yung tinapos kong kurso. Basta. Sinasabi ko dyan kay Nikki, umaayos siya. Kasi ako ang nagpaaral sa kanya. Dapat kung ano yung pinag-aralan niya, yun din dapat ang trabaho niya. O yan bang si Ana nagpaaral sa'yo, di ba? Wala ba siyang pride na nag-ihaw-ihaw pa siya dyan para pag-aralin ka tapos mag-iihaw ka lang din pala? Wala pa naman tayo dun, Kuya Lindon. At walang problema kay ate kahit anumang maging trabaho ko. Ang mahalaga ay yung matustusan namin ang pangangailangan namin sa bahay. Dear love, inaamin ko, nasaktan ako sa mga sinabi niya nung araw na yun. Dahil nga sa kapitbahay ko lang si Kuya Lindon, ay may ilang beses din na nakakasabay ko siya sa tricycle. At kahit ayaw ko namang makipagkwentuhan sa kanya, ay tuloy pa rin siya sa pagmamalaki niya sa kanyang sahod.
Parang ipinaparamdam sa akin na sa kurso kong to ay marami naman akong kaagaw. Mahirap na ibenta ang sarili at imposibleng kumita. Imbes na maging dahilan yun para sumuko sa buhay, ay ginamit ko itong inspirasyon para magtagumpay. Isa pa, ayokong maapektuhan ng kagaya niya na nega. Talaga? Gwapo siya sa personal? Oo, ate! Alam mo, halos nanginginig yung kamay ko. Alam mo ba, hindi ko man lang mapindot yung shutter ng camera. Grabe ka na! Iba't ibang mga sikat na personalidad na yung napipicturan mo? Akala ko ba walang pera sa photography? Ay nako, kahit ano po pong kurso yung natapos mo, te. Walang pera kapag hindi ka nagsumikap. Eh, yung kaklase mo si Nikki, nasa na? Wala akong balita. Pero parang wala ata siyang work. Akala ko ba ipapasok siya ni Lyndon the Great sa opisina nila? Hindi ko din alam, ate. Ayan, ganyan na ganyan ang resulta kapag nauuna ang yabang. Uy, ate, ikaw talaga. Totoo naman, di ba? Lagi kang minamaliit nung magkapatid na yun. Si Nikki, di ba, sinasabi hindi ka naman daw sanay sa photography. Nasan ka na ngayon? Ate, wag na natin pag-usapan yan. Baka matulad tayo dun sa Lyndon na yun na nagmamaliit ng kapwa. Wag ganun. Oo nga, mahirap kalaban ng karma. Tama. Grabe ka naman, Mila. May trabaho ka na, sumusosyo ka pa kay Hana. Paawat ka na. Tingnan mo, mukhang hindi ka na nagpapahinga. Oh, huwag mong sabihin sa akin na nag-resign ka na dahil mas malaki ang kitaan sa ihawan. Mas grabe ka naman, Kuya Lyndon. Siyempre, mahirap ang buhay at bawal tamarin. Hindi pa ako nagre-resign, no? Wala lang akong tanggap ngayong araw, kaya ito, tulong muna ako kay ate sa ihawan. Mila, nga pala. Baka pwede mo namang ipasok tong si Nikki sa trabaho mo. Hanggang ngayon kasi, walang tumatanggap sa kanya. Baka naman, kailangan mo ng assistant sa mga racket mo. Naku, kuya. Di ko po afford yung mag-hire ng assistant eh. Saka akala ko ba ipipasok mo si Nikki dun sa work mo?
Sabi ko nga sa'yo, di ba? Hindi na nag-i-increase kaya nag-resign na rin ako. Ganun po ba? Hayaan mo po kapag may opportunity akong nalaman, sasabihan ko po agad si Nikki. Ayun. O sige, salamat ha. Hirap na hirap pa rin kasi si Nikki maghanap ng trabaho. Kawawa naman kaya tulungan mo ha. Sige po. Wala po yung problema. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!